mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Kaya niya raw akong dalhin sa Amerika. Pakasalan ko lang daw siya. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Kay. At ito ang aking secret file. Isa ako sa mga avid listener ninyo. At sobrang nai-inspire ako sa mga kwentong ibinabahagi ng mga tao sa inyong programa. Maraming beses na akong napaluha dahil nakaka-relate ako sa mga pinagdaraanan nila. Kaya naman naisip ko na ibahagi rin ang sarili kong kwento tungkol sa aking childhood friend na naging lihim na tagahanga ko sa loob ng napakahabang panahon. Itago natin siya sa pangalang Ron. Nung bata pa kami, si Ron ang isa sa mga pinakapoging lalaki sa barangay namin. Kapansin-pansin siya. Kasi maputi siya, makinis ang balat niya, wala siyang arte sa katawan. Pero, kilala rin siya sa pagiging masungit at mainitin ang ulo. Sa katunayan, kahit na medyo may pagkamasungit o suplado, maraming babae ang nagkakagusto sa kanya. Kung ano-ano pa nga ang ipinadadala sa kanya para lamang mapansin sila. Pero DJ Rocky at DJ Jello, ako, kailanman hindi ko nagustuhan si Ron. Hindi ko siya kailanman nagustuhan bilang higit sa isang kaibigan. Siguro dahil iba ang hinahanap ko sa isang lalaki. Gusto ko yung matalino, simple, hindi mayabang, at hindi mainitin ang ulo. Halos kabaligtaran si Ron ng ideal man ko noon. Kaya hanggang kaibigan lang talaga ang tingin ko sa kanya. Lumipas ang panahon. Nag-migrate si Ron sa Amerika. Kahit nasa ibang bansa na siya, paminsan-minsan ay nagchat-chat siya para kumustahin ako at ang pamilya ko. Simple lang naman ang usapan namin. Pero, napansin ko lang na every 6 months,
Umuuwi siya ng Pilipinas. At lagi niya akong kinikita. Ewan ko di ko naman alam kung anong dahilan. Kung bakit consistent ang pag-uwi niya ng Pilipinas. Hanggang sa dumating ang taong 2023. Umamin siya sa akin. Inamin niya ang halos 2 dekada niyang inililihim sa akin. Kaya pala daw siya paulit-ulit na umuuwi sa Pilipinas ay dahil gusto niya akong makita. Inamin niya sa akin na noon pa man ay gusto na niya ako. Tinutulak ko nga ito palayo sa akin. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, yung sarili kong pinsan, yung pa yung ipinakilala ko kay Ron. Yung pala, nagkunwari lang itong si Ron na gusto niya yung pinsan ko. Naging sila nga, pero kalauna naghiwalay rin. Nalaman ko na lang na sa buong panahong yun, ako pala yung tunay niyang minamahal. Siyempre, shocked ako. Gulat na gulat. Kasi hindi ko inakala. Hanggang sa araw-araw, nag-uusap kami. 3 hanggang 4 na oras. At habang tumatagal, paulit-ulit niyang sinasabing mahal niya ako. Pero ako, pakiramdam ko nagbibiro lang si Ron. Kaya nga sinabi ko sa kanya na kung seryoso siya, umuwi siya ng Pilipinas at sabihin niya yun sa akin ng harapan. At ginawa nga niya, nag-book siya ng flight para makita ako. Nasa Baguio ako noon, kaya sinabi kong hindi ako makakauwi sa probinsya. Ang akala ko kaming dalawa lang ang magkikita. Pero halos buong barkada at kalahati ng barangay namin ang isanama niya sa biyahe. Tapos, umattend kami ng isang debut. Ginawa siyang escort nung debutant. Hindi ko maintindihan yung sarili ko pero parang nakaramdam ako ng selos. Naupo ako sa tabi ng isa naming kakilala. Pakiramdam ko nagselos din siya ron. Lumipas pa ang taon, nagkaroon kami ng kanya-kanyang relasyon. Dumating pa sa puntong nagkaroon siya ng anak sa girlfriend niya. Then nagkumustahan kami isang araw. Tinanong niya ako kung kailan ako magpapakasal. Well, papiro ko siyang sinagot. Paano ako ikakasal kung wala namang proposal? Then tinanong ko siya, ikaw Ron, bakit hindi ka pa nagpapakasal? May anak na kayo. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko inaasahan ang isinagot ni Ron sa akin. Ayokong magpakasal dahil sa'yo. Ayokong magpakasal dahil sa'yo. Kaya sa akin? Dahil sa akin? Natigilan ako sa narinig kong yun. Tinanong ko si Ron kung bakit ako ang dahilan. At doon niya muling ibinuhos ang lahat ng kanyang nararamdaman. Sinabi niya na mula pagkabata hanggang ngayon, ako lang daw ang babaeng gusto niyang makasama habang buhay.
Ikinukwento niya pa nga kung gaano siya ka-proud sa mga narating ko bilang nurse. Pangarap daw niya na magkaroon ng asawa na nurse na maipagmamalaki niya. Inamin niyang pakiramdam niya noon ay hindi siya sapat para sa akin dahil mataas ang tingin niya sa mga narating ko sa buhay. Sinabi rin niya na gusto na niyang hiwalayan ang ina ng anak niya. Alam naman daw nila pareho na hindi tunay ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa babae. Alam din daw nung babae na ako ang mahal niya. Simula noon hanggang ngayon. At meron pang sinabi si Ron na mga salitang hinding-hindi ko makakalimutan. Sana bigyan mo ako ng pagkakataon na mahalin ka. Kaya kitang dalhin sa Amerika. Pakasalan. Kung sasagot ka lang ng oo. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung anong mararamdaman ko noon. Hindi ako makasagot. Hindi dahil wala akong nararamdaman, kundi dahil bigla kong naisip ang anak niya. Naaawa rin ako doon sa babaeng kasama niya ngayon. Kahit hindi naman sila kasal. At kahit alam kong single naman ako, parang may mali pa rin sa sitwasyon. Kaya sabi ko kay Ron, pag-usapan namin yun pag nagkita kami uli ng personal. Pero sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ipinagdarasal ko pa na wag munang umuwi si Ron dahil ayoko na maging dahilan ng pagkasira ng pamilya nila. Isang taon ang lumipas. Hindi ko pa rin nasasagot si Ron. Kung pagiging praktikal lang ang usapin, madali sana para sa akin ang tanggapin yung alok ni Ron. Pero bilang isang licensed nurse na parehong Philippine Board Passer at NCLEX Passer, alam kong makakarating ako sa Amerika dahil sa sarili kong pagsisikap. And this year, 2026, kinausap ni Ron ang isa sa aming mga kaibigan. Inudyok niya ito na magkaroon ng reunion. Gumamit pa si Ron ng kaibigan namin para mapauwi ako ng Pilipinas. Kalaunan, nalaman ko na sinabi pala ni Ron dun sa isa sa mga kaibigan namin na pinaplano niyang mag-propose sa akin. Nagtaka nga sila, kaya tinanong nila ako kung kami ba. Sagot ko, hindi. DJ Rocky at DJ Jello, hanggang ngayon, umaasa pa rin si Ron na mabibigyan ko siya ng pagkakataon. At ang mas nakakalito,
ay unti-unti na rin akong nahuhulog sa kanya. Pero habang sinasabi ng puso kong subukan, sinasabi naman ng isip ko na may mali. Dahil may anak si Ron. Bukod pa ron, kasama niya yung ina ng kanyang anak. Ayokong maging dahilan ng sakit ng ibang tao. Kaya sa ngayon, pinipili ko munang umiwas. Hindi ko sinasagot ang mga mensahe ni Ron. Nakamute at nakarestrict pa siya sa messenger ko. Pero kahit ganun ang ginagawa kong pag-i-ignore kay Ron, hindi pa rin siya sumusuko. Sa kabilang banda, naiisip ko na napakaswerte ko. Napakaswerte ko kay Ron kasi may kagaya niyang kayang maghintay at magmahal sa akin sa napakahabang panahon. Pero hindi ko alam kung sapat ba yun para bigyan ko siya ng pagkakataon. DJ Rocky at DJ Jello, ano bang dapat kong gawin? Hanggang ngayon kasi magkaiba ang sinasabi ng puso at isip ko. Sana mabigyan niyo ako ng payo. Hanggang dito na lang po muna. At maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Kay. At ito, ang aking secret file.